What's up mga bigan? It's me JZ and we are back here with another video. So today mga bigan, nandito tayo ngayon sa Honda Motortrade Halang. So ang i-check natin ngayon is yung bagong kulay ng Honda Genio. Tingnan natin yung specs, features and appearance niya. So tara, let's go! So ang nasa harap natin ngayon ay ang bagong design ng Honda Genio. So yan, appearance check muna tayo. So ito yung pinagkaiba niya dun sa mga unang lumabas. Yung kulay nito is lalong nagbigay ng classic look sa kanya. Ayan o. Chocolate yung kulay, ganun. So kung maalala nyo, ito lang yung dalawang kulay na lumabas noon. Yung white red tsaka yung white blue. So meron ngayon tatlong bagong kulay. So ito yung nasa harap natin, yung tong may brown. Meron pang pure black tsaka pure red. Abangan nyo na lang sa mga susunod nating video yung dalawang kulay na yun. Ang kanyang headlight is LED. Signal lights niya is bulb type. Then single disc brake ang kanyang braking system sa unahan. Dalawang telescopic fork ang kanyang suspension. Ang size ng kanyang gulong sa unahan is 80 by 90 by 14. And then tubeless na rin. Then dito tayo sa likod. Sa tail light niya bulb type. Signal lights is bulb type pa rin. And then good thing na mayroong plate light na bulb type and then may reflector dito. So ganito na yung mga lumalabas na mga bagong unit ngayon. Meron ng mga plate lamp, which is good kasi para makakita ng maayos yung inyong mga plate numbers. Mechanical leading drum brake sa likod, yung kanyang braking system. And then unit swing pa rin yung suspension niya. Ang okay din dito sa motor na to is meron pa siyang kickstart. So kung sakaling bumigay yung battery nyo, mapapaandar nyo pa rin to kasi meron kayong backup na kickstart. And then ang size ng gulong sa likod is 90 by 90 by 14 and then tubeless pa rin. And then air-cooled yung kanyang cooling system. Ayan. 4-stroke, air-cooled, single overhead cam, single cylinder. And then, ang seat height nito is 740mm. Ground clearance na 147mm. So, ang displacement ng motor na to is 109 cubic centimeter or round off na natin sa 110cc. Ang kanyang bore and stroke is 47 by 63.12mm. Ang kanyang wheelbase is 1,256. Ano ba muna yung wheelbase? Ang wheelbase, yun yung pagitan ng dalawang gulong. So, kapag mas maikli yung pagitan nila, mas okay yon sa cornering. Pero pag mas mahaba yung pagitan, mas okay naman yun sa stretch or sa straight na daan. And then, ang timbang ng motor na to is 89 kilograms. So, napakagaan. So, kung mapapansin mo yung dimensions nitong motor na to, ayan, manipis. Okay na okay to sa traffic in terms of singitan or yung filtering. Ayan. Ang engine oil capacity naman niya, ayan dito, is 0.8 liters or 800 ml. And then ang capacity nga pala ng underseat nito is 14 liters. Ayan, meron din nga pala tong power outlet dito sa loob. Pwede tayong ma-charge ng gadget natin, pero syempre kailangan pa rin natin ng USB adapter. Then ito yung gas tank niya, nasa ilalim ng upuan. Very classic. So 4.2 liters ang capacity nito. And then sa bulsa niya, ayan, malalim din. Left and right yung bulsa. Try natin tong cellphone ko na Huawei Y7. Ayan, ayan siya. Mga 5 ganito, kasya dito. And then dito sa kanan, medyo mababaw pero pwede na dito yung mga basahan nyo. Ayan, mga bariya. So itong motor nga pala na to is meron siyang handbrake o yung park brake na magagamit mo kung sakaling pag traffic tapos palusong. Yan, magagamit nyo yan. So kapag naka-engage yan, hindi nagagalaw yung hulihan na gulong mo. And then, itong motor na to is naka-combi brake system. So check natin kung paano gumagana yung CBS o yung combi brake system. So pipigayin ko tong kaliwa. Check nyo kung anong mangyayari dito sa kanan na braking lever. So yan, pipigayin ko. So kung mapapansin nyo, nag-activate yung kanan lever pero hindi ko siya pinipiga. So yan yung combi brake system, combination. So isa pang safety features ng Honda Genio is kapag naka-engage itong side stand mo, kapag nakababa, hindi aandar yung motor mo. Dangerous kasi kapag nakababa tapos pinaandar mo, pwede kang maaksidente. Kaya nilagyan ng ganun yung mga motor. So kapag nakatiklop na, tsaka mo lang pwedeng i-start yung motor mo. So ang tawag nga pala sa kulay na to is vintage white. Isa to sa tatlong bagong kulay na nilabas for Honda Genio. So ang price nga pala ng Honda Genio is 73,550 and down payment niya is 5,000. Monthly installment niya na 3,433 for 3 years. So pagdating naman sa requirements, kung cash man or installment, so tanong natin sa kanila kung ano ba yung mga kailangan dalhin. Tara, let's go. So nandito tayo with Sir Ian. Sir, ano po yung mga requirements natin pagdating sa cash or installment?
Yes sir, pag po kayo ay cash basis, kailangan lang po namin is valid ID para po sa registration ng ating unit. Then pag installment po, kung kayo po ay employed, kailangan lang po natin ng 1 month latest payslip, or kung wala po kayong payslip, pwede po ang COE with attached compensation. Kasabay po nun yung ating valid IDs, 2x2 picture, then Meralco bill, or any proof of billing po, pwedeng internet connection bill, water bill. Pag kayo po ay self-employed, ang ating requirements, kung kayo po ay business owner, pwede po natin doon ay business permit, barangay business permit, then kung pwede din po ang TTI permit as supporting documents. Then kagaya lang din po sa employed, valid IDs, 2x2 picture, then Meralco bill. Then kung kayo po ay remittance, remittance slip for 2 months, then dalawang valid IDs din po ulit, 2x2 picture, then any proof of billing po. Then in-invite po namin kayo na puntahan niyo po kami dito sa aming branch sa Calamba. Then pwede rin po tayo mag-apply online. So search nyo lamang po ang Motortrade Calamba cluster. So mag-link up na po kagad yun. Then pwede po tayo doon mag-inquire. So assist po namin kayo sa mga questions nyo po. Ang landmarks nga pala nito mga bigan is Ice Plant, Unlimited Korean Barbecue, McDo, tapos Army Navy. And then yung casa mismo is nandito sa HK Building. Tapos may China Bank, may Pro Life and Spa sa taas. So again, thank you sa pag-accommodate sa akin sa Honda Motortrade Halang, kay Sir Ian, kay Ma'am Jonah, kay Ma'am Sandra, tsaka kay Sir Edward. So yon. So again, ilalagay ko na lang yung link ng page nila sa baba ng video na to para mas madali nyo silang makausap. Thank you ulit sa Motortrade Calamba Cluster. At kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion, o kung gusto mong magpa-shoutout, i-comment mo na lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs, and see you sa next video. Ating